17th Thursday in the morning. Ayan, kasasampay ko na sa mga nilabutan. Dito ako sa dating basurahan. Pero ngayon ay napapakinabangan na vacant lot. Ayan. Secluded, walang daanan. Kaya ayaw bilhin. In the meantime, hindi yan ang topic natin ngayon. I had the opportunity to interview a PWD. He's totally blind but educated. Ayan, nakagraduate po siya. Alamin natin kung ano ang kanyang layunin ngayon dahil election period na at isa siya sa mga nag-aspire na maging public servant dito sa Naga City. Ay, kumanyan po ang masorting bisita ay ang nagmamaot na kandidato para kagawad sa siyudad ni Naga. Siya po, original member ka Naga City Visually Impaired Association o NACVIA. May pong iba kundi ang tapos man ng pagka-maestro or education sa UNC, si Sir Chulay Katimbang. Thank you po, bati na sa mga viewer. Magandang gabi po sa lahat ng mga. Okay po, Sir Chulay, bakit mo naman naisipan na kumandidato bilang independent councilor ng Naga City for the second time na ba? Yes. Second time. Okay. Ano po ang plano mo ngayon? Yung advocacy mo? Ay siyempre, ang kaya ako nag-aspire kagawad dahil gusto ko naman na maski papano, mayroon namang boses ang mga blind sa sanggunian. Saka kung ano kung pwede kong makitulong kasi siyempre, hindi naman lahat ng blind may trabaho. Mayroon ding wala. Mabigyan ko naman ng tulong kahit paano pag nandiyan ako. Okay po. In addition to that, as a part of the PWD, ano po ang mga programs na nais mong ipatupad sakali namang swertin ka bilang kasali sa mananalo ngayong 2022? Ay, ang mga plano ko na mabigyan ko ng dahil may mga nagkaklase na mabagang mga PWD na kahit kagaya natin. Kung may maitutulong ako, halimbawa sa financial man na konti o kaya sa mga kagamitan sa pang-school, magbibigay ako. Aside from that, ano pa? Expand natin kasi siyempre marami na ang nag-try na maging bahagi ng council ng Naga. Mayroon ng pilay, ikaw naman ay Blind. visually impaired or blind. So, Kaya ako ang naiiba. ikaw ang naiiba. Kandidatong kakaiba sa Naga. Sige nga. Sige nga, yung mga constituents kung mga nanonood sila at nakikinig, ano ang panawagan mo sa kanila, sa mga nagbuenyo? Ang panawagan ko po sa mga naginyo na sana suportahan naman ninyo ako ngayong darating na 9 Mayo. Sana bigyan nyo naman ako ng inyong mandato na sagradong boto. Okay po. Ano ang number mo sa balota para matandaan nila? Ay, nung kasi, wala pa kasing binibigay ngayon. Number 6 ako noon sa balota nung first. Pero ngayon hindi ko alam kung ano po number. Wala pa silang binibigay. Kuya July, ang mga kandidato ay may kanya-kanyang jingle. Ano ba ang iyong official jingle? Pwede bang kantay mo muna? Ang aking official jingle yung ganito. Pwede ba kay July na ang satong suporta? Tarabangan ta siya sa iyang kandidatura para kagawad sa Naga, kaya utuhan ta siya, tabangan ta, pangaran isurat sa balota, kay dali naman pala ang sa iyang hinahagad na siya. Okay, Kuya July. Ibitin muna Ay, natin bitin pa. para naman magkaroon pa ng konting
tinatawag natin dyan. Konting Yung, suspense. Suspense. Yan, tama ka. Maraming salamat sa pagpapaunlak mo ngayong gabi. At sana ma-reach nito ang Naga City voting population natin. Ito rin po si Kuya Ino para sa Ino's Vlog. I hope na mabigyang boses muli ang PWD sa Naga City Council ngayong year 2022. Sa March 28, 2022, yung election time May 9, ay nakapag-decide na kayo kung sino talaga ang inyong napupuso ang iboto dito sa ating locality. This has been your host, Kuya Ino Alcala para sa Ino's Vlog.